Uh-oh. Sabi kasi ni Papa, medyo marami na daw yung bayabas doon. So, mahingi lang tayo sa puno. Marami talaga sila. Ito pa, malalaki. Dito. Kita nyo to. Ayan. Ganda, di ba? Yeah! Sobrang dami, oh. Guys, oh. Hindi ko makita. Oh. Isang puno pa lang. Masyadong mababa yung bayabas pero malalaki na yung bunga niya. So, nagpaalam lang tayo sa puno, no? So, mga importante bago tayo kuha, pagpapaalam muna sa puno. Tingin ng bayabas mo. Oh, walay. Tingin ng bayabas mo, please. Ito, medyo marami-rami na. Ito pa guys, oh. Lalaki siya, oh. Oh. Ganyan dito sa probinsya namin, maraming bayabas. Ito talaga yung maganda dito sa probinsya kasi libre mo lang makakukuha yung mga prutas na kagaya nito. Gagawin natin siyang ano, banana jam. Bayabas jam, banana jam. Ito, may salamander. Tingnan mo. Salamander ba tawag dyan? Boxing. Yan, mag-focus ka. Hindi ka masyado makita sa camera. Say hi! Kaway! So, ito siya guys. Para sa kaalaman ng lahat. O, kaway sa camera. Ito yung tinatawag natin ha. Anong tawag sa'yo? Diba nasa kumukupan ba to? Anong tawag dito? Guys, comment down kung anong tawag dito sa insect na to. So ayan, pakawalan na natin. Baka mabash tayo ng iba sabihin. Ayan na. Ayan guys. Hinog na. Hinog ka na ba? Bayabas, hinog ka na ba? Hinog na ako. Kung hinog ka na ay mabulok ka na. Yan, mga hinog yan lahat. So ito, iba yung variety ng kanyang basta ibang variety siya ng ano, ng bayabas. Doon kasi medyo maliliit na bilog, ito naman pahaba. So it's up to you guys kung anong gusto nyo. Yung bilogan o yung pahaba. Pero it depends naman, di ba? Kung kahit maliit, basta masarap siya. What? Basta masarap siya. Pero aanin mo naman yung malaking bayabas, hindi naman masarap, di ba? So ano bang pipiliin mo? Syempre, doon ka na sa malasa. Kakauwi ko lang sa bahay at ito na lahat yung nakuha kong mga bayabas.